Uy, pre, ba't matamlay ka? Di ba kakasahod mo lang kahapon? Sana all. Oo nga. Dapat nga masaya ka. Ang dami ko kasing bills, pre, eh. Anong bill? Di ba sabi mo sa akin binayaran mo yung bills mo last week? Oo nga, pre. Bakit? Nangutang ka na naman? Home credit ba yan? Hindi, pre. Yung asawa ko kasi, pre, ang daming request. Bilhan mo ko niyan, bilhan mo ko nito, bilhan mo ko nun. Diba ang daming bills, ni? Grabe talaga yung asawa mo, no? Alam mo, bilib na bilib talaga ako sa asawa mo. Akalain mo, ang dami niyang bill. Bilihin sa buhay.